Welcome back sa channel ko. Yon, so nagustuhan ko mag-makeup. So yun, na-inspired ulit ako gumawa ng ang gagawin natin ngayon ay mermaid style. So yun, tatry ko siya gawin ngayon. So let's further ado, tara na. So first is tatanggalin ko muna ulit yung light makeup sa mukha ko para makapagsimula na tayo. May isa akong tagyaw. Tada! So, napaka-light lang niya. So, yan. So, tanggalin lang natin yung basa. Ayan. Then, naglagay na tayo ng makeup base. Brush para ipunas ulit yung ano natin. This is my own version of Mermaid, pero sana magustuhan. Wow! And sana maganda yung kalalabasan niya sa akin. Then next is lalagyan na natin ng kilay yung mukha natin. Then, brush it na ulit. Eyeshadow na tayo. Walang magaganap na contour ngayon kasi sa gilid natin siya lalagyan ng makeup. So, mag-eyeshadow na tayo. So, first is magkakaroon tayo ng green. Light green. All over the face. All over the mata. Para meron siyang first putting sa mata. Yan. Then next is maglalagay tayo ng medyo dark green. Itong dark green. Then next is, maglalagay na tayo ng wing natin. So, gagamitin natin to ulit. This brush para magkaroon tayo ng wing. Gagamitin natin is yung green ulit. Yung dark green. Haluan natin siya ng konting glue. This glitter glue.
na tayo ng nose line para tumamas-tamas naman yung ilong natin. And it's done. So, lagyan na natin siya ng yan, lalagay na natin to. Then, mag-start na tayo sa scale natin. So, maglalagay muna tayo ng light blue. Wow! Ilagay naman natin yung color green. Ayan, it's done. So, para ma-highlight siya, lalagyan na lang natin siya ng sa gilid, lalagyan siya ng pangpatingkad para makita ko yung color or ma-emphasize siya. This brown pala. So, yan. Natapos na. Then, lalagyan natin siya ng color blue para magmukha siyang mermaid. Mermaid style. Lalagyan din natin siya ng glitter. Ayan! So, yan. Dadagdagan lang natin ng color blue para masyadong mag-boom. Oh my God! Boom, boom, boom! Boom, pow! Mermaid style. A little highlight sa labas. Then, lalagay na tayo ng lipstick. Cherry bells. Doon lang sa loob. Then, lalagyan natin ng so, yan. Lalagyan din natin ito. Sa labas. Lalagay na tayo ng false eyelashes. Oh, wow, wow, wow. Ang gagamitin natin ay ito. So, yan. Natapos na ako maglagay ng false eyelashes. Maglalagay naman tayo ng mascara. Yan, tapos na. So, tignan na natin yung final look ko. In 5, 4, 3, 2, 1.
for all today's